Christian. Remar. Okay. Sablay yung unang cut eh. Ang unang take eh. Malabo yung camera eh. Ulit. Okay. So, nandito ngayon tayo sa SM North. Sa compound ni na Tata Remar. At so, ito yung bike ni Balcon. Papalitan natin siya ng engine sprocket kasi masyado raw low speed. Dito ako ay makikita kasi. Remar, talaga rito! Di Remar, naiiya. Kuya di ah. So gagawin natin, tatanggalin natin itong sprocket casing na to, over. Tanggalin natin to sa shifter, itong mga bolts na to. Huwag kong takpan yung camera! May camera dyan. Tanggalin natin ito. Mga 4 na bolt na to, tatanggalin natin. And then, yun na. Tata Remar Works. Malay ko dito. Uy, kumukay ka naman dyan. Dito! Yun! Tama. Hindi. High speed. From 14 daw po. Ayan, tanggal na. Easy. Ayan, tanggal na, Balbon. Boop. So, anong gamit mo? Anong size to? Alan mo. Brother, anong size? Basta, di ko tala. Size 5? Okay, tanggal na siya. Next! Ayan po, pinag-iisipan ni Tata Remar. So, yung kanina dito, Allen key na number 5. Ayan. So, ngayon, ito namang bolt ng engine sprocket cover. Gamit ang number 8 na socket. Ayan. Tata Remar Works. Wet sport. Okay. Okay, tatanggalin na ngayon yung engine cover. Ayan. So, i-snap lang, hihilahin lang siya. Pagkatapos tanggalin ng mga bolt. Ayan, lumitaw na siya. Ayan. Nice one, Tata Remar. Okay. Ayan. So, unang bukas, medyo malaking nut ang kailangan tanggalin na merong lock nut sa ibabaw. Mamaya, alamin namin kung anong size. Next, luluto ko. Ito ba? Magkakapumita kayo. Ito po ano, okay na. Nakapunod na yun eh. Malapit na po, malapit na. Yeah. Goodbye sa Junjun's Pala. Mayari tayo yan. Okay, ready na tayo tanggalin tong nut na to. So, para matanggal siya, kailangan natin tanggal tong lock nut na to. Gagamit tayo ng silsel. May sinasabi yung si Remar na. So, medyo sisilsilin natin siya ng konti. Slight, dahan-dahan lang naman. Gamit ito, pukpok ng konti. Tsaka 32 mm na eto, tawag dito, socket wrench. Okay. Game, Remar! Napang-plak naman natin. Laki ng tigas. Tama, di ba?
Game. So, gagawin natin ay first gear, reverse gear natin siya, tapos apak preno para hindi umikot yung gulong. Tapos ikutin natin siya ng counterclockwise. Pak. Game. Game, Remar. Paano gagawin? Medyo may tatanggalin natin siya. Di ba hindi pa natin siya tinatanggal? Mayroon tanggal niya, masikip. Pwersa mo. Bahala na si Boss D mag-edit daw. Ayan na, bibirahin na po niya. So si Boss Chris siya, pakanya kayo yung preno. Okay. Pakita mo naman nahihirapan ka. Aray. Game! Oh, tayo. Hirap na hirap si Remar po. Yung tinanggal niya. Hindi pinawis. Ah. Pero actually, masigay po siya. Natanggal na lang kasi namin siya kanina. Pwede, ang tigas niya. Medyo Ba't hindi titigas? dalawa pala yung laki. Dalawa pala yung laki niya, pwede. Sorry. Hindi namin alam eh. Yay! Ayan, okay, game! So, tanggal na siya. Tanggal natin yung kanyang lock. Ayun, yun. Okay. Yan, nagsasalita na. Vlogger na po! Hindi ko na alam. Okay, so ayan, lumitaw ng sprocket. Pwede na natin siyang hugutin. Ayan, nakita nyo. Nahuhugot na siya. Sa likod. So ngayon, since malaki yung sprocket natin, 15. So most probably abante to. Dahil mas malaki yung circumference niya. O, diba? Sige. Ayun. So i-adjust natin. Mag-adjust tayo rito. Luluwagan natin siya gamit ang, ano size nito? Tata Remar Works. Ayan. 48. Okay, sige. Hanap lang kami ng gamit. Okay na kalokohan na yan. Okay na daw. Salita. Okay. Hindi ba? Ano size po yan, Boss Remar? Ayaw magsalita. Ako na. So okay. So gagawin tayong dalawang wrench para dito sa left side. Sa left side ay 24 mm. Ayan, 24 mm. And then dito sa right side ay 27. Tama ba, Boss Remar? Sige mo tama. Ayan po, tama. 27. So, okay. So, naiset na natin itong sprocket dito. Hindi pa siya nakikipit talaga kasi unahin natin i-fix itong chain. Ayusin natin yung chain lock niya. So, adjust natin. So, i-ayusin na natin yung chain lock. So, ayusin natin yung tension niya. Adjust lang ulit itong chain tensioner na to, kabila. So ngayon, meron siyang linya rito. Pagpapantayan natin yung left and right side niya. Bilang tayo, 1, 2, 3. So ngayon, nasa pangatlo siya. Tingnan natin kung pangatlo rin yung kabila. 1, 2, 3. Asawa ni Mari. Dana! Walang pati. Yan. So, inayos natin yung chain lock niya. So, parang yan naman yung normal na chain lock niya kanina. Tapos, sinukat namin na nakababa. So, halos hindi naman nagbago yung chain lock niya. So, ngayon, ready na tayo mag-fit. Tingnan natin to. Saka yung mga nut dito. Okay, ayan na si Boss Remar. Hinihipitan niya na. Okay. Pakan ko yung preno. Okay. Game. So, apakan natin yung preno. Habang hinihipitan ni Boss Remar. Tata Remar! Ganito, tol. Ganito ba to? So lastly, yung Ganito. decambio. Ayan, ganyan. Ganon. Ganyan position yan. Pwede Tama. ganito dati ganyan. Ayan. Para hindi Ah. hirap yung kamay na lang. Kamay na lang. Boss D, pwede rin kamay, ano? Ayan. Okay. Okay. Change lock testing na nakaside ang gulong.
Go, Papa Remar. Hindi ko nga abot yan. Sige. Sige mo. Sige. Adventure. Tingnan kami gagawin mo. Ha? Kami gagawin mo katin. Ay, sakay. Parang batak. Ayan, si Boss Christian. Tingnan natin. Parang okay lang. Sakay ka rin, Mar. Angkas. Angkas ha. Ayan. So sa dalawang angkas, tingnan natin kung ano ang change lock niya. Okay, good. Meron pa ring play. So, parang okay naman yan. So, mamaya test ride natin kung okay yung kanyang change lock ng running. Kung may mararamdaman tayong vibration, hatak. Okay. Tapos na, bye-bye! Medyo nagbago tayo ng sprocket set combination. So, ginawa natin siyang 15 feet na ito natin siya kayong umaga. Diba? Sarap ng acceleration niya. Off-road lang. Wow! Straight drive siya lang yung rough road. Yan, masarap sa adventure bike.